It's your first time in the vlog. Okay, So, hello guys. So now, we're going to have having crab here. So, it's my first time. it's my treat. It's my treat. Hi. Hi, how are you? We're fine, thank you. Si Jamaica, good. Jimol Uy, Jamaica. Lahi-lahi ka ba, ha? Jimol Lahi-lahi Illustrated ka. daw. Ay, Jimol Uy, ba ito? So guys, mo din ni siya ang menu. So actually, Tinolang manok. hindi ko makadecide kung wala siyang Tinolang picture manok. guys. Mo lang yun na siya. Mo lang yun na. Unsa may nawa ng hot garlic crab, Shanghai. Unsa man na lami ba nagnawo ka ng crab olive, crab sapang. Like, murag feel lang ko kay mag-dessert ang jud ako na ibalan diri no, lisod sa One of the best seller namin sa crabs ko mong itong Shanghai. naka-order na sila ko, wala pa ko ka-order. Guys, ang akong ga-order kay fish fillet and with sweet and sour. This is Sarsberry. Sa, ay, uwi nga na, pero ko, be. Daga na mo siya. Muna akong kanang gipili kay murag murag Yes, yes, familiar po, sa ako. 220 ma'am, Like, 5 murag person. igno kayo ko guys. Ang galo sa Ice nakasami. tea lemon. Gani, ujud ko kabalo, lisod sa. Ice tea na Pero raspberry. gusto ko mag ham and mushroom, pero di ko kayo pala ako ng mushroom. At Tilin. Four seasons. Ay, charot, dili na ako. Pag-order Ilang mo ka sa seasoning ka? Tay kuko. 1, 2. Menu. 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 Si mo ang Ah, ito lang, drinks. ma'am. Repeat ko lang po. Four Isang seasons bird ka na. season, isang mixed vegetable with seafood, ma'am, sir. Isang spelled iwas with mayonnaise, isang fish with sweet and sour, isang nagbabakang fried rice, isang portion tupat for seasoning ham. Yes. 5 to 10 minutes ng serving. Thank you. Guys, tingnan mo ang order, guys. So yummy. So delicious. I can smell it. Nag-record ka. Ah, Nag-record na daw. yes. Ito na daw. Nanay pula. Night ka. ula, lubat na din. Oh, ano. So made of bird's nest din siya. Ang Bird's tawag lang nest. guro mo. Ay! Bird's nest. Oh. Ang tawag ba ba? Tama. Ang bird's nest. Kay hindi rin. Ang gingon mo niya kay Kwan made up of Ang bird's nest. atay bitaw. Yung salad. Buing. Russian egg. Tugtumot. Egg man ang egg. Okay. Ito pala yung tip ni Chris. Tip ni Chris. Ito sa GMA. Pero wala na. Yan. Uban na tao uban ni Tomatoes taxis. Gani no. So sad. Ay, sorry. Taka ni Gina, itlog Relationship G. goals. Hello. Ano siya itlog ako wala? Ano gagi? Ano daw? So karon na kami diri sa Grab of Crab sa SM and giuban mi sa ate and mama ni Aprilin. Yeah. Kay wala lang nangaon lang celebrate siguro and yeah. So kayo. Busog kayo. It was at this moment that he knew. He fucked up. So, hi, hello guys. So, pagawas na sa Amy sa SM. So, pagparami na kumalog karon. So, busog tayo. And then, wait na. Kasi busog. Busog na ba Kasi busog. Astang busuga. Busog na gani kayo. Yeah, si Calvin, kinapete siya donut. Ay, no, I don't know what's that. Donut, donut. Krispy Kreme. Para kay Jam. One. Break up, you know it's their song, but you come pin alone. So karon pabalik namin sa UM. So karon kay pabalik mi sa room kay naa ba may final practice.
And feeling na wala sila. Feeling na wala sila dito. Kaya dili sa room kay sirado good. Tara, Jay. Tagan. Pasil ka sa pantrahila ba? Masuko ka. Masuko ka. Ha? Hindi mo kayo mo. Dali mo kay practicean ka na to ang travel lang ko. Ano ako magani? Ikaw na mag-ano. Naman ko'y white socks. Ako ba? Hindi siya ba kayo din? Sige na. Ikaw siya. Hindi kasi yun. Uy, sige na kaya. Anto dala stress lang daw. Anto dala stress lang. Ginagawa na. Ang event? Hindi na. Kaya na mo gamit sa auditorium. Nga na mga outfit sa mong sayo, bay. Mga vendor. Ah, ganit. Ano, layo na yung portrait? Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ay, ay, ah, ah, ay, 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 oh, ay, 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 ah! So, padulong mi dito sa sakyanan ng e-car kay mag-e-car mi kay nagadali gid mi nagaapas mi sa oras. Ah, sa mukha. Ano mo to? Kasha? Paano i-lift? Hindi yan. Ito dapat yung... Wala man yata, AG. Ayun po, may mga problema po tayo sa technical difficulties. Please, Meron po tayong technical difficulties. Kanina pa po ito. Ang tagal-tagal mag-start. Ayaw mag-play ng music ng kanilang video. Ang tagal-tagal, Jasper. People. Baka na din sir ha kung taga-asa siya. Sir Runner! Pwede sa buhangin. Asa po? Boarding house to sir, boarding house. Daga na gagma. Uy, kasakay mi ni Sir Romero. Tabella. Hi. Angeli, Kathleen, people of the world. People of the world. Smile mo, tanan. Smile kayong sa pangi. So ako po muna ang kasi hindi man ko masyadong na Latin step. Look at this step. Dito mabalo. Kasi magguba po. Ang tagal. Lucille! Lucille! Uy, yung sama na. Ayan na po, nagbabalik na po. Go, Senior Road! Uy, kapoy, may gunis ng pera. Ayla! Ganda ni Ayla. Ayla, ganda mo. Ayla, go pakika, Ayla. Alam. Parang kita Nana, John. Let's go.
Canada. Sila nga. Canada ang ano, balik for sure.
So those are the presentations for the dance set. Amazing. Okay, for the announcement. Ila, ganda mo. Ila, gwapa kay ka. Para nagataguan. Makuha. And also the secret awards will be Daog sila. Winner. Number 1.